104.7 IFM. Report! Mapapatubigan ang higit 12,000 ektaryang sakahan sa Eastern Pangasinan sa Itatayong Lower Agno River Irrigation System o LARIS Paitan Dam sa Barangay Paitan, Santa Maria, Pangasinan. Ayon sa National Irrigation Administration Pangasinan, aabot sa 12,000 magsasaka mula sa 56 na irrigators associations ang mabebenipisyuhan ng proyekto bilang suporta sa kanilang hanap buhay. Personal na dinaluhan ni President Ferdinand Marcos Jr ang groundbreaking ceremony ng LARIS Paitan Dam na pinondohan ng 950 million pesos at inaasahang makakapagbigay ng 24,000 litro ng tubig kada segundo mula sa Agno at Banila River. Bukod sa Pangasinan, mabebenipisyuhan rin ang mga sakahan sa Moncada, Tarlac at Quiapo, Nueva Ecija ng naturang dam. Samantala, tumanggap din ng 146 million pesos na halaga ng farm inputs at makinarya ang mga magsasaka mula sa mga bayan ng Santa Maria, Rosales, Balungao, Santo Tomas, Alcala, Bayambang at San Quintin mula sa Department of Agriculture. Namigay din ang Department of Agrarian Reform ng 23.8 million pesos na organic plantas supplements at makinarya para sa 5,600 kwalipikadong agriculture reform beneficiaries. Ayon sa mga magsasaka, itinuturing nila itong biyaya para sa kanilang kabuhayan. Inaasahang matatapos ang konstruksyon ng LARIS Paitan Dam sa Desyembre 2027. Kasama mo mula dito sa IFM Degupana. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.